Ang mga pusa ay sadyang kakaiba ang pag-uugali kung ikukumpara sa ibang mga pet animals. Kadalasan malambing sila minsan ay moody at kung minsan ay nananakit din ang kanilang mga amo. Ngunit gayon paman, ang mga komplikado at kakaibang ugali ng mga pusa ang isa sa dahilan kung bakit marami ring mga tao ang nahuhumaling sa pag-aalaga ng mga ito. Pero alam mo ba na may halos dalawang daang breeds ng mga pusa at halos tatlo hanggang limang porsyento lang dito ang matatawag na purebreds? At ang iba sa mga ito ay siguradong hindi mo pa natutok sana at siguradong ngayon mo palang makikita. Kaya naman para sa videong ito ay iisa-isahin ang ilan sa mga kakaiba at weirdong breed ng mga pusa. Lahat ng yan dito lang sa Iwan TV. Number 10, Scottish Fold Ang mga Scottish Fold ay kapansin-pansin na may baluktot na mga tainga sa sobrang baluktot ng kanilang mga tenga ay aakalain mong wala halos silang tenga sa unang tingin. Kilala rin sila sa tawag na old cat dahil sa bilugan nilang muka at malalaki at pabilog na mga mata na nagbibigay dito ng malakwago na itsura. Ang breed na ito ay nadevelop mula sa isang pusa na pinangalan ng Susie mula sa Scotland na nakatiklop ang mga tainga nang siya ay ng isang shepherd noong 1961. At alam mo ba na kung minsan ay umuupo rin sila na parang mga tao? Ang pag-upo na ito na parang sa mga tao ay tinatawag ng mga eksperto na buddhasit at minsan naman ay umuupo rin silang katulad ng sa mga aso ito ay ginagawa nila upang ma-improve ang kanilang vantage point upang mas maging malinaw ang kanilang pandinig. Number 9. Likoy Ang nakikita nyo ngayon ay hindi isang ligaw na pusa, kundi isang pambihirang breed ng mga pusa na kilala sa tawag na likoy o mas kilala rin sa tawag na wolf cat. Dahil ayon sa iba ay may pagkakahawig daw ang itsura ng mga ito sa isang wolf. Ang isang bagay pa na mas nakakapagtaka sa mga pusa na ito ay ang madalas na paglalagas ng kanilang balahibo. Hindi lang madalas, kundi napakarami kung maglagas ang mga ito. Ayon sa mga eksperto, ay hindi naman daw hypoallergenic ang mga pusa na ito at ang nararanasan nilang paglalagas ay natural lang sa kanilang breed. Number 8, Maine Coon Cat Samantala, kung makikita mo ang mga pusang ito, sa unang tingin ay tiyak na matatakot ka dahil aakalain mong isa itong mabangis na bobcat dahil napakalaki ng sukat ng mga ito at napakabigat din. Ang mga babaeng Maine Coon ay maaring tumimbang mula 9 hanggang 16 pounds. Samantalang 13 hanggang 18 pounds naman sa mga lalaking Maine Coon cats. Dahil dito, ay naniniwala ang ilang mga tao na ang Maine Coons ang pinakamalaking lahi ng pusa. Ngunit na sa pagitan lamang sila ng Norwegian Forest Cats na tumitimbang hanggang 16 pounds at Ragdolls na maaring tumimbang hanggang 20 pounds. Number 7, Serval. Ang mga serval cats ay isang medium-sized wild cats na kadalasang matatagpuan sa parting timog ng Sahara sa Afrika. Ang kanilang laki ay nasusukat sa pagitan ng 15 hanggang 25 pulgada mula sa kanilang balikat pababa sa kanilang paa at karaniwang tumitimbang sa pagitan ng 20 hanggang 30 pounds. Ang mga pusang ito ay payat ngunit malakas ang pangangatawan. Ang kanilang pangalan ay nagmula sa isang salitang Portugues na nangangahulugang wolf deer. Ang lahi ng mga serval ay isa sa mga itinuturing na pinakamatinik sa paraan ng kanilang panghahanting. Napakataas ding tumalo ng mga ito. Ayon sa mga eksperto ay kayang tumalo ng mga ito ng hanggang 12 feet kung kaya't madali lang sa kanilang manghuli ng mga ibon na mababa ang lipad. Number 6. Sphinx Ang pinakanatatanging pisikal na katangian ng Sphinx ay ang halos walang buhok sa katawan nito. Matataas na mga tainga, kulubot na balat at ang pabilog na tiyan nito. Ang kawalan ng buhok ng sphinx ay sanhi ng isang natural occurring gene mutation na kalaunan ay na crossbreed sa mga Rex cats. Bagamat kinuha ang pangalan nila sa Great Sphinx of Giza, ang mga pusa na sphinx ay hindi katulad ng mga nakakatakot na statue na ito. Ang mga sphinx cat ay palakaibigan, mapagmahal at mapaglarong mga hayo. Number 5, tika Persian Kung tutuusin, ang tika Persian cats ay hindi naman ganun kawirdo at kakaibang lahi ng pusa. Ito'y buhat lamang sa pagbibri dito ng ilang ulit hanggang sa maging napakaliit na nito. Ang ilan ay napakaliit na maaring magkasa ang mga ito sa iyong palad o sa iyong tasa. Gayun pa man. Ang lahi na ito ay nahaharap sa maraming kontrobersya dahil sa mga problema sa kalusugan na maaaring mangyari kapag sinadya ang pagkaparami ng mga ganitong pusa upang maging maliit. May ilan ding grupo na tumutuligsa sa ganitong klasing pagbibrid. Ang ganitong uri ng pagbibrid ay hindi daw makatuwiran at ginagawa lamang ito ng ibang tao para sa kanilang pansariling interest at satisfaction at hindi iniisip ang magiging kalagayan ng kanilang. Alaga. Number 4, Ukrainian Levkoy. Dahil unti-unting sumisikat ang pag-aalaga ng mga pusang walang balahibo, ang mga breeders sa buong mundo ay hindi tumigil sa pagsubok ng mga bagong crossbreeding upang makamit ang ninanais nila na hairless breeds. Noong 2004, sinubukan ng Russian breeder ang isang crossbreeding sa pagitan ng isang Bald Donskoy at Scottish Fold at pati na rin ang kakaibang katangian ng nakatiklop na tainga ng Scottish Fold ay nakuha rin ito. Ang bagong breed na ito ay tinawag nila bilang Love Coy. Number 3. Flat-Headed Cat or Snuppy Cat Mapunta naman tayo sa Chengdu, China kung saan sikat na sikat at trending sa social media ang isang short-haired Persian cat na pinangalanang Snoopy ang isa sa mga kinagigiliwa ng mga netizens kay Snoopy ay ang maiksi at tila flat na nguso nito at ang kanyang malaki at bilugang kulay brown na mga mata. Ang mga balahibo ng mga short-haired Persian katulad ni Snoopy ay sadyang malambot at silky na kadalasang nagpapadagdag sa cuteness ng mga ito. Dagdag pa ang tila paawang mukha nito na parang gusto laging magpakarga at magpalambing sa iyo. Malambing din at mahilig maglaro ang mga short hair Persian cat di tulad ng ibang mga pusa na topakin at sobrang moody. Number 2. Bengal Kung ang tipo mo naman ay mukhang barako at maangas, ay tiyak na magugustuhan mo ang mga Bengal cats. Malakas ang dating at punong-puno ng angas ang aura ng mga Bengal cats. Ang mga Bengal ay itinuturing bilang hybrid ng lahi ng pusa. Noong unang bahagi ng 1900s, ang mga breeder ay naisipang mag-crossbreed ng mga domestic felines at ng Asian leopard cats, isang maliit at mabangis na species mula native Southeast Asia. Ang mga Asian leopard cats ay kilala rin bilang Felis bengalensis kung saan nagmula ang pangalang Bengal nakilala kilala sa pagkakaroon ng balingkinita na pangangatawan at mabangis at maangas na itsura. Number 1. Karakal Ang pangalang Karakal ay nagmula sa salitang Turkish na Karakulak na nangangahulugan bilang Black Ear. Ang Karakal ay sinasanay noong unang panahon para sa pangahanting ng mga ibon sa Iran at India sila ay inilalagay sa arena na kung saan nakakalat ang grupo ng mga kalapati at sinasanay na hulihin ang mga ito. Ang Caracals ay may kakayahang tumalo ng mataas sa ere at kaya nitong magpatumba at manghuli ng sampu hanggang labing dalawang ibon sa isang sugod nito. Ang mga Caracals ay itinuturing bilang mga endangered species dahil sa walang habas na panghuhuli sa mga ito at pagbibenta. Mabenta kasi sa mga kolektor ang napakagandang itsura nito na parang sa mga fantasy movie mo lang makikita. Kaya naman umaabot sa 7,000 to 10,000 US dollar ang presyo nito. Ayon sa International Species Information ay halos iilan na lamang ang mga ito sa buong mundo. Tinatayang nasa 169 na mga suna lamang ang nag-aalaga sa mga pusa na ito. 59 sa mga suna ito ay matatagpuan sa Amerika.